Hello sir, kumusta po? Redmond Toys Raymond here. So ito sir, testingin natin yung unit na order nyo. The WE Glock 17 Gen 5 Airsoft Gas Blowback Pistol. Okay sir. Yan sir. So ito yung unit. Okay, so this is yan, may mga oil pa. Okay, ngayon lang lumabas yan sa box, no? Okay. So nandito yung backstrap, no? Tapos yung pin. Okay. Tapos yung magazine. Alright? So yung extra magazine na order nyo, hihigpitan ko na lang din, tapos kakaga ko ng gas. Hindi na natin siya ipuputok dito. Kasi never pa naman ako nagkaroon ng problem sa ganun. As in, kailangan ko lang kargahan ng gas para malaman ko kung may singaw o wala. Para kung may singaw, ayusin ko muna, di ba? Parang ganun. So, maigpit yung screw nung pinaka-cover, pero medyo may konting luwag yung input valve. Okay, so ayan. So ngayon, lagyan natin ng BB. Yan, lagyan ko ng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Sige, dagdagan pa natin. 7, 8, 9. Yan, 9 na BB. Okay? Tapos, ito yung gas, no? Lagyan natin ng gas. Okay, yan. Ganun lang kakonti. So, testingin natin. Okay. Trigger finger out. Always remember to keep your trigger finger out. Make sure that the muzzle is pointed at the safe direction. Okay. Okay. So, whoa! Medyo nabingi ako dun. Medyo tahimik kasi dito. Okay. So we got 371 for the first shot. $361 second shot. $353. Okay, so yung blowback niya consistent naman. 352.3. Okay, so puputok na siya hanggang sa maubos. So 352, 348, 339. Ilan ba nilagay natin? 9. 342, 336. Yan, 336.6. And 336.5 for the 9th shot. Okay? Yan. So, naubos yung bala. O, naubos na nga ba? Okay, yan. Nag-open chamber pag walang bala. Okay, so iba dyan. Naalala ko last time, may bumili, newbie. So, pinasok niya yung magazine. Walang bala. Tapos kinasa niya. Tapos nag-PM sa akin. Sir, bakit nasa-stuck yung slide? Kinakasa. Kailangan daw, ibababa pa to. At syempre, walang bala eh. Okay. So, ayun sir, okay na tong unit nyo. So, mamaya, yung magazine, kakargahan ko ng gas. Or, isisikpitan ko yung yung screw sa ilalim din, kakargahan ko ng gas. And then, i-picture ko din, ipapako na siya para masend sa inyo. Okay? So, ayun sir, thank you for your order. Until next transaction po, always remember to stay safe, stay great, be good, and be thankful always. God bless po sir. Bye-bye.